Ngayong hapon po mga kaprutas. Dito na naman ako. Huwag niyong kalimutan pag-subscribe sa YouTube channel ko. Ito yung lugar na tinitira namin. Yun. Maraming puno ng mangga. Ayan. Okay. Hi kuya. Sa ganay mong pangalan? Ha? Sa mong pangalan? Tarong nga? Ano? Rian Jin? Rian Jin? Payot ka siguro no? Jin man yung tumoy. Rian Jin? Rian Jim? Gani. Ah, gani. Ikaw? Sa mong pangalan? Abe. Ha? Binor biniri. Ano? Binor biniri. Kusga. Binor biniri. Di maklaro. Binor biniri. Ah. Ikaw? Hala. Nagunsa mo dira? Kabisi ba sa inyong mga TikTok? Tagasa mo? Ako kay lagi ni uy. Yan. Mga kaprutas. Oh. Malamig ang simoy ng hangin dito. Yan. Puro puno ng mangga yan. Saka yan. Puno ng nyug. Ayan. Ayan. May bahay. At saka yung motor. Sa yung kabilang area na naman. Puno ng mangga. Yan. Saka yung mayroon tayong gulay. Okay. Ayan mga kaprutas. Ayan. Nakita nyo ba na ito? Nakakita na ba kayo na ito? Anong tawag nito? Yung aso. Ay. Dug. Yeah. Umana imong birthday? Mana? Ano sa? Ha? Ha? Pila na imong edad? Pila na imong edad? 1? 1 ka pa? Anak. Ay, 6. Ah, 6. Sana imong gibuhat? Nagbughaog. Ayan, nagdulaan. Okay mga kaprutas no. Yan. Ano ni? May kauban. May kauban mo. Buhok ka buhok no. Please pa-subscribe naman sa YouTube channel ko. Salamat po sa inyo. Ayan. Ito po yung tinitiran na lugar namin. Ayan. Yung bahay oh. Maraming puno. Ayan. Malamig dito. Hindi masyadong mainit pag pag tanghali. Yan. Ay bata. Sa imong ngalan? Ala, galit. So, okay. Okay.
Bye-bye.